Wow. Ada kong talaga. Makaligtas ng bag. Okay.
Yan na yan. Papaya. Ayo ba?
Yan na Valentin ang trade iya. Yan in trans yan na trans. Ay man wala ka nang may muya. Lalo kinakada. Oo. Bagay. Ano na? Next week dato na
Pero okay lang. Marami okay lang. Wala. Talaga si ano to, siya yan, ibig sa matrabaho. Marinig. Hindi mo siya nalang.
Pwede
Mga black sweet. Maliit ka, hindi ka masa.
Yan na pa. Lima ikot ang may makuha. Pati na
niya ko din. Nakalipat. Ay, nila pa niya. Maalaman lang. Computer rin sa barbecue. Wi-Fi. Pagkat duman sa ano? Ano ka? Ba? Ayun, yan. Bang bigyan din. Bukan kaya tindahan. Hindi pa. Ano? Ay doon sa may ano, sa may paradahan. Meeting pa to. Pabakan. Ito naman si Man. Friend. Ito ba? Baga. Ay, pantila ka. Pati bang magwalas na sa ay yung ikot ka, video. sige mga gagana. Nangistri. Aman.
Sabi ko, dito pinapagpapaan, araw na ano, sana sa wala na dito mag-negosyo. Bigla na ba kahit sa Kung tayo na yan, ito man ay tuloy ng panindami. pili ka? Oo. Dako lang yung nakaw. Ang lab mga kato. Mga kato. Kung ano sa man. Ay, isa rin. Hindi yung Ako yan. Hi, Ben! Ayaw mo, kinano si mga ano
Masain ka wala. Kasi dyan. Mga ha? Bakit nga? Manila. Bitay. Hoy! Baba kaya na nga. O, try. Kakipay. Dapat ini kasi
Hello. Sa balik. Salamat pa. Complete na sana.
Pwede mo ha?
Tarangkada. Pero, yan po, yan sa tao. 10, tingnan na. Ako naman eh. Ayun. Mag-iyon. Mag-iyon. Wala talaga. Paano ito? Wala na. Pino.
Ayun. Tayo mag-aaral. Tapi din tao ng mga tao doon. Sabay ba?
mo? Mayo. Abang, ayan. Yung 1/4. 1/4. Bayo to. Bayo trend. Hindi na ako. Ano ba?
ginulog daw. Ito daw. Tawakan. Sige daw. Sige daw. Daw, tinatawa. Sige daw. Nakabakal kayo ng bago. Bakit? Hindi na bakal. Wow! May balik. Hindi mo na pagluto. Mag-iis ka. Ako naman. Pag natagustay mo na. Pangalan.
Ay, dyan, no? Ay! Mali. Ay, dyan, dyan. Ayun, bro. Iwo. Mira, may nitin dyan. Mong tabo din. Mong tabo Bari ko mahulog ka.
Diba, ano, Kasi ako na naging... Kasi ako yan. Umalik ka no. One. Saro. Sampol, o, sa pinta sana. Sampol, pinta ko, mo pinta sana. Yan, 60 ang baba. Yan. Bumili yan na sila. Sige naman. Yung turo. Bakal ko. Oo. Pulong pa. Sa inyo. Iyo. Ano ata? Ikaw ba? Aking pinto sana? Ipay baba. Nilagaw na kung ano na tabas. Buno. Ano? Makabagtag ka sa ano? Okay. Sige na. Manaling na nag. Ha? Babakay. Oo. Antay mo. Ibay. Bata! Libre pa sa yung store. Oh. Market Square. Ang iba ano? Lula gede. Ano ba? Dali pamilya ko. Ki. Oh, yung sa mo ba? Makali.
Oh, big anak. Kung sa hindi. Sino sa ay, sa nangyayari. Naman, ha? Ganito. Ito. Ang 20 sa. Oo. 15. Alam ko, ano naman. Ating na. Babakal ko mo? Nakabuta. Hindi, hindi, may man. Maghapon. Yo, pare, 5 naman ang bar. Hindi ni mata. Yan, ha? Ipapayaan. Yan. Balingit. Sa'yo mo pala Inda. Wala ako mabalik. Wala ako mabalik. Ha? Ha? Maghapon iyan. Hapon. Maghapon! Ano ba? Ano ba? Sanaan ba? Mo na. Ano ba? Buti ka ba ka? Gilid na ka ba? Magmaan. Hello.
Pagka namin yun pa buwa ko talaga ang 3 wala 600 grams ng mga kabanga na mas ang kilo ang man ang kilo upaling biyahe kaya Ingkwin na pero wala lang yan. Hindi pa magmula. Ando pa. So, wait, Mga lugar. Lulay pa. Kaya naman sila dyan para mga luwas na lang. Ayun siguro alagaan. Isip hindi ka naman mo
alaga. Tulo. Ulit. Alaga, nangyari ini. Paano mo na Talaga ba?
Naging talaga siya. Hindi pa nakapaul na. Nilabot ka na sa it's okay.
Dahil mamaya. Loy. Oh, balik ka na sa wala, tara. Ayan. Pagbaba. Ang dumasabi. Magkano, no?
dahil sa ulit. Ito na ang puturo dumaan. Hindi ka po kagutan. Hindi ka na. Yo. Abot lang. Bakal ka? Tapi, dahil pa lang. Ano pa yan? Sinig. Bali. Bali. Ay, nagpa-iba. Iyo, man. Pero, ano naman Ibang barang mo din, binawasan kasi ko. Medyo nagkakami. Hindi talaga kaya yung duman ang gano'n. Barangay Narap bisa na aga. Ano
Dapat bilang maganda nito. Bilang kaya? Kamakuha. Mayroon. Ayaw. Kurangan ka na pinaano. Pagdila. Matay. Wala na. Ha?
Dati, magiging kapag nagkalimasan. Niya sa bago. Sinti ko. Lemon. Bakit?